ka ba? Sige, tali mo. Uy! Ano pa ganito? Sige. Sige. Takpan mo. Takpan mo, kumot. Kumot! Okay, try natin yun kay Kian. Be. Turog. Nga malasin, nagisit ka. Oh. Be. Takot ka. Apa? Hindi, magic ko. Magic. Na. Okay, bilang niya dyan. Hindi, magic ko garod. Ano magic? Basta lang ito yan. Set up ko ito camera. Marta sa... Ano, set up mo na. Teka na. Set up mo tapos na. Legal? Giwan? Ano sila day? Alam pa na, janitor ligaya. Ano ba? Kapita tol ya. Basta. Hindi nga, ginanana mo. Dagatan pa lang mo. Ginanana mo. Hindi na. Galot na. Kapay galit ka. Basta, galot na. Kirot mo. Aray! Grabe mo, hindi kirot mo. Okay lang. Ipairo mo tapos aray ko na. Lapay. Okay lang. Apa, nagsagit mo. Sika mo. Lapayan, ganaw. Buhat batit. Okay lang. Kaya ka ito yung mga ano. Apa din pagpagalo mo? Ha? Kapay bungak. Basta bungam! Yan, na yan? Apay. Gagalot. Galot mo kami nga nalayang Kinamdambal. Sitikin na ko naman. Kaya sinip dik eh. Galgalot ng nalayang na oh. Oh, kalubang. Kalubang ko na ko. Oh! Okay lang! Laglag to ni Manny niya. Apaw! Okay lang. Pasubli pa ng anak mo. Ika mo. Oh. Beka mo. Aray ko niya! Beka mo naman. Kadam! Ikadam! Beka mo naman. Oo, kita nakagalot. Nakaluwa nga eh. Sweet Jay, tampo naman ito. Abi, pumuluwa na rin. Ano ba? Kita namin na ano ano. Sabi. Kita oh. Au, Jima! Dambal.